Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and you're watching Mariela, Alicia M. So for today's video, gagawa tayo ng video tutorial at ang tawag sa tutorial na ito ay how to set branding watermark on YouTube. So first of all, kailangan mo ng picture na ilalagay mo. So maghahanap tayo dito sa image downloader. Kung gusto mo, pwede ka rin gumawa ng sarili mong design. Pero i-search mo YouTube watermark size. Yan. Tapos maghahanap ka dito ng picture yan. Ito, try natin to. I-click mo lang tong download button. Tapos pwede ka nang pumunta sa Chrome. So, i-wait mo lang mag-download. Pwede mong i-search YouTube. Ito. Channel video. YouTube Studio. Or studioyoutube.com. Yan. Tapos pupunta ka dito sa wait lang. Pipindutin natin tong return to YouTube Studio. Then, i-click mo to sa baba. Settings. Yan. Tapos sa channel, and then dito sa advanced setting, sa branding. Tapos pipindutin mo tong choose image, and then hahanapin mo na yung picture na ilalagay mo. Ito, i-click mo tong done. Tapos pipili ka kung saan siya lalabas, kung sa end of the video, custom start time, or entire video. So, pipiliin natin tong entire video. And then, click save. So, ito na. Setting, save. Tapos, titingnan natin sa YouTube kung na-save ba yung nilagay mong branding watermark. So guys, kung di mo pa napapanood tong video ko, panoorin mo na. So titingnan natin kung na-save ba dito yung branding watermark. So yun guys, meron na tayong branding watermark. Nung una wala ko niyan. Yan. Itong branding watermark, nakakatulong din to para dumami yung subscriber mo sa YouTube. Kasi makikita nila na may branding watermark ka sa YouTube. So yun lang guys, thanks for watching and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell so you never miss an upload. Bye! See you on my next one.